Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malay sakit sa araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Ang isishare ko po sa inyo ay orasyon kung marami ang mga kalaban po. Napaka-importante po ito kung halimbawa po, kinursanada po kayo sa daan, naglalakad po kayo ng madaling araw o gabi, at yung lalakaran nyo po ay parang papuntang konyon, maraming mga kondyan, mga walang magawa sa buhay, gabi naghaharang sila sa mga iskinita, yung mga malilit na daan, yung mga maraming gumagala-gala pag gabi. Dapat po makakonyo po ito para magamit po kayo. Hindi lang po maraming kalaban po ito, protection po rin sa sarili po ito na i-share po sa inyo. Para napaka-importante itong i-share ko po sa inyo na orasyon para kung halimbawa po hinarang po kayo sa daan ay makakaligtas po kayo. Dapat po ma-memorize nyo po ito na kibabagi po at tiwala sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sana po gamitin nyo po sa tamang pamamaraan na tiwala sa sarili at bukal sa puso po ninyo pag-uusal po ay makakamtan nyo po ang bisa po. Kaya hindi ko kayo pinupursige po dito na maniwala sa akin. Ito po galing sa Diyos makapangyarihan sa lahat. Kaya isa-share ko po sa inyo sa mga kahit na kadalagahan po dyan, pwede po itong mag-usal po nito sa mga kadalagahan po, mga magdadalaga hanggang sa mga binata na pag nagtatrabaho sila sa gabi, nagtatrabaho sila sa ibang malayo, tapos dinadaanan nila yung eskinita po, dapat po makonyo po ito, makamtan nyo po ito, ibabagi ko po para maligtas po kayo sa lahat ng kapamakan po. Napaka-importante po ito na ibabagi ko po para may magamit po kayo sa araw-araw. Ito po gamitin nyo sa araw-araw. Isishare ko po sa inyo para may magamit po kayo, ma'am sir, na pang-protection. Hindi lang po sa kalaban po ito, pati sa mga harang po. Para hindi kahit harangin po sa daan ng mga bastos dyan na walang modo at gusto po nila manghingi, at sana po ay gamitin nyo lamang sa pananalig sa Diyos.